present and the future technology. So in this lesson, we'll be discussing more on about the advanced technologies and the inventions that person using to maybe communicate with other people like that, or we are using this to process data, no, lalo na kapag sa mga when we are talking about technology, kasi we are pertaining to those devices, robotics that we are using in processing data, no. So ikaw as a person, kagaya ng mga cellphones natin, we are using these technologies para mas mapadali yung mga task natin sa pang-araw-araw, no. For example, yung sa mga phones natin, instead of going to the person na gusto mong kausapin, we can just use our telephones or cell phones to talk to them, no. Parang mas pinapadali nila. Yun yung mga example ng mga present and future technology na meron tayo. So, we'll be discussing here these areas, no? Yung mga di-discuss natin is about sa assistive medical technologies, sa communication devices, transportation systems, and business industries. So, alin nga ba yung mga yan? Or ano yung mga yan? No? So, we'll be discussing all of those one by one, and we'll be giving examples para mas maintindihan nyo lalo. So, start tayo sa assistive medical technology. No? So, what is a braille system? So, as you can see here, diba, meron tayo yan sa screen natin. We have this, what we call braille system. No? Yan yung parang mga alphabets, but they are converted into dots. No? Yan yung mga parang merong code. May code yan. Example, for letter A, we have 1 dot lang na naka-shade. Pero we have 6 dots, no, dun sa mismong system na to na ginagamit natin. And ginagamit yan ng mga ng mga bulag, no. If alam niyo yung mga libro na parang puro tuldok sila, and then kinakapa nila yon, no, and then with that sense na meron tayo yung sense of touch, yung mga disabled or hindi nakakakita, nakakapagbasa sila, no, using that braille system. So if you want to write your name, you can use the braille system, no, by using dots, no. Meron yung mga patterns. Kung napansin nyo dyan, sa braille system natin, we have A to Z, at meron pa tayo dito yung number symbol, tapos yung 1 to 0. You can just check na lang yan, na parang alphabet lang yan, different lang, is meron yang mga pattern, no, by using dots, no. So depende sa kung ilan dot yung naka-shade dyan, kung anong klaseng letter siya or number. Next, we have ito yung kay Stephen Hawking, no. So if you don't know who is Stephen Hawking, he is also known, no, doon sa mga scientific inventions niya and mga books na ginawa niya, no. He is also a author and regarded as one of the most brilliant theoretical physicists in history. His work on the origins and structure of the universe, from the Big Bang to black holes, revolutionized the field while his best-selling books have appealed to readers who may not have Hawking's scientific background. No, meron siyang sakit. If nakikita nyo dyan sa picture na yan, no, meron siyang sakit na amyotrophic lateral sclerosis, or also known as the motor neuron disease. So hindi siya nahirapan siyang gumalaw, no? I mean, hindi siya nakakagalaw. So ang ginawa niya, gumawa siya ng isang device na kung saan ayan, yung suot-suot niya, no, nako-convert niyan yung parang mga actions niya or voice niya into words, no, into words, nako-convert niyan. Again, no, yung sakit niya is ALS, or the Lou Gehrig's disease, na. Sir, bakit hindi magkatugma? Yan yung nasa book natin, if titingnan ninyo, no. So parang
Yung kasing ALS, yun yung amyotrophic lateral sclerosis, no? Or also known as the Lou Gehrig's disease or the motor neuron disease. From the term itself, motor neuron, yun yung yun yung parang motor kasi parang paggalaw, 'di ba? Parang motion ng katawan natin, galaw ng katawan natin. So nahihirapan siyang kontrolin yung katawan niya siguro due to some disorder or disorder doon sa parang connection, no? Connection ng kanyang brain doon sa mga nerves na connected sa parts ng katawan. So, nahihirapan siya magsalita, gumalaw, pero he invented a device na kung saan it can convert, no? It can translate yung voice niya or actions into words, no? Naka-convert niya. And then, next, we have the optical character recognition or yan yung mga camera applications that can maybe recognize yung mga content ng isang page, ng isang picture, ganyan. Ang ginagawa mo dyan is yung parang pinipicturean mo lang yung document, and then after nun pwede mong kunin yung text na nasa document na yon na pinicturean mo, no? Yan yung kapag if you know what is Google Lens, no? Yan, yung kayang gawin nun is picture ka ng mga bagay, pwede mong kunin yung text galing doon, no? Yun yung optical character recognition. Okay, next we have communication devices. So na-discuss naman sa mga other lessons natin. So when we see communication devices, these are the tools that we can use to communicate with other people, no? Kahit na malayo sila, we can still communicate to them. So first we have the mobile gadgets. Ayan. Pwedeng yung mga mobile gadgets na yan, they have different operating system based sa kung ano yung brand nila. So we discussed already what are the different operating systems that we used sa mga devices na meron tayo, no? And yung mga sikat is the iOS and the Android operating system. And then here also mobile phones offer a lot of features such as the communication service. No, so hindi lang yung communication but also meron tayong entertainment sa mga music, sa mga games, calendars, no, lahat ng mga lahat ng mga tasks na pwede mong gawin sa isang araw, kayang i-provide ng mobile phone yung mga needed mong information, no? So yun yung sa communication devices natin. And then we have the security cameras or known as the CCTV. CCTV stands for closed circuit television. So don't forget the definition or description of the CCTV, no? Closed circuit television. So alam niyo naman siguro yan. Yan yung mga parang digital na marites, no? Yung mga you can view yung mga tao, no, nakatapat sa camera. And ginagamit yan kadalasan kapag sa mga parang to monitor yung mga taong na dumadaan sa isang lugar, no, para ma-trace kung sino yung mga huling nakausap ng isang tao, no, baka kasi about sa krimen. Yan, so pwede lang gamitin yung mga footage ng mga security cameras. Okay, next we have the e-pass, no, or actually this is all about transportation systems. No, ibig sabihin, when we see transportation, yan yung paglipat from one place to another. Yan yung parang simpleng pagmotor mo lang, no? But dito, syempre, we are talking about technology, no? So, yung mga transportation systems, maybe mga system na ginagamit natin, no? Para mas mapadali yung transportation natin. So, we have first the bullet trains. So, bullet train is a network of high-speed railway, no, lines in Japan. So, sa Japan yan ang tawag sa mga bullet trains is Shinkansen. No, Japanese term for bullet train or trains is Shinkansen. So, dito, merong mga microchip na nakalagay sa mga tren, no,
para maiwasan yung pag-collide. And yung microchip na yon is may naka-embed na GPS feature or global positioning system. Sir, ano po yung GPS? Yan yung ginagamit sa Google Maps. No, yan yung locate kung saan ka ngayon. No, basta may internet connection ka, makikita mo kung nasaang lugar ka. No, and saan yung mga lugar na gusto mong puntahan, nakalagay yan sa mga applications na merong global positioning system. Next, we have the automatic stoplight traffic scheme. Ayan, so yan yung mga traffic light, no, yung mga traffic light natin. 'Di ba? Bakit hindi nagkakabungguan yung mga yung mga sasakyan kahit nasa mga intersection, ganyan, or maraming mga sasakyan dahil naka-program yung stoplight, no? Naka-program siya. Kailangan, for example, kapag naka-go yung dito sa isang side, dapat naka-stop yung sa isang side. Yun yung scheme na sinasabi natin. No, yung parang may sinusunod silang pattern. For example, naka-go naman yung sa isang side, naka-stop yung isa. Yun yung scheme, parang pattern, no? Pattern ng tinutukoy dito. Okay, next we have the computerized ticketing system. Ayan, so instead of using yung mga paper, no, yung mga binubutas na papel sa mga bus. So ngayon, nagkaroon tayo ng mga system na kung saan they are just only pressing the touch screen, no, yung mga bus conductor natin doon sa kung saan yung destination ng passenger, and then the machine will process yung fare, yung pamasahe, no, kung magkano yung pamasahe ng mismong pasahero natin. If you know yung sa Manila, no, yung gumagamit ng mga beep card, ayan. So example 'yan ng para mga ng mga computerized ticketing system. Na meron kang balance doon at instead na na magbabayad ka pa ng pera, you can just use your card basta may balance siya na pambayad dun sa mismong fare mo at mabilis lang, no? I-swipe mo lang dun sa mismong machine na nagre-read ng mga card na yon. And then next, we have the e-pass technology or electronic pass technology. So ginagamit ito, no, based sa research ko, no, sa NLEX and SCTEX. So these e-pass or auto-sweep RFID tags, in order to use the RFID on these MTNC operated expressways, you must have the auto-sweep card to assign attendant for subscription form to be processed. So first, syempre, need mo mag-register, no, doon sa mismong system na yon. Kailangan meron kang information, mayroon kang card, and then it will be activated after 3 days, no? And then you can use that in South Luzon Expressway or the SLEX, Muntinlupa Cavite Expressway or the MCX, and the Skyway. So yun yung mga na-research ko tungkol sa e-pass technology, no? So ginagamit yan para mapadali yung pagbabayad, no, ng pagbabayad ng pamasahe. Instead of using physical money dun sa toll, para mga toll yan, no, toll ng NLEX, SCTEX. So gumagamit tayo ng e-pass technology. And next we have the parking system. Yung parking, alam niyo na siguro yan, no? Pero instead na tao yung nag-guide sa'yo, ang nag-guide na lang sa'yo is yung system, no? Like merong isang screen na nakalagay dun sa malapit sa entrance ng parking lot, at dun sa system screen na yon nakalagay yung mga available na parking spaces, at doon ka rin kukuha ng mga ticket, no? At siguro meron naka-assign na isang person doon, staff, para singilin ka doon sa parking fee. Okay, next, we have the autopilot. So, autopilot, ayan, autopilot, automatic pilot, no? It means it can drive on its own. Meron mga feature, yung, alam ko yung mga, ngayon, mga aeroplano, mga kotse, may mga autopilot yan eh. Na, pero, dapat meron pa rin naka-assist na
driver or kung ano man, no, na kayang maniobra or mag-manipulate, control ng mismong vehicle para maiwasan yung accident. Yun yung autopilot natin. Okay, so next, we have the business industries. So we have what we call the automated teller machine. So ano nga ba yung automated teller machine? No? Yung ATM, yan yung mga yung mga parang malalaking parang tawag doon, video game, no? Yung kung sa mga perya, yun yung size niya, itsura niya parang video game siya. May screen doon, touch screen siya, and you can withdraw money basta meron kang syempre naka-stock sa savings mo, account mo, kung ano mang klaseng bank yun, no? And then you can check also balance no this account mo, and you can use that 24/7 yung ATM, no? ATM stands for automated teller machine. This technology not just stretches out here in local banks but also to the bank branches abroad. 'Di ba? May mga branches na yung example BPI or BDO sa ibang bansa. That's why mas bumibilis na yung pag-send ng pera, ganyan, no, sa mga family nila. Okay, next. Robotics naman tayo. When we see robotics, robotics pala came from the root word robot, no? Galing naman ng robot sa term na robota. A Czech word, it means to do work, no? These robots no are not designed to engage in war. No, hindi sila ginawa para gumawa ng parang chaos, no? Hindi sila ginawa para manira ng mga bagay ng tao, yan. Gumawa ng giyera, hindi yon, no? Ginawa sila to help yung mga people sa mga limitations na hindi nila kayang gawin. No, like for example, yung mga robots na ginagamit sa mga industries, yung pagbubuhat ng mga bato, ganyan, no, or yung mga mabigat na mga gamit. So hindi naman kayang gawin ng tao. Limitations ng tao 'yon na pwedeng gawin ng isang robot. And kailangan yung mga robotics natin are programmed. Ibig sabihin, may mga instructions na nakalagay doon sa mismong microchip meron ng isang robot, no? Yung microchip, yun yung brain ng isang computer or isang robot, siguro isang machine. No, without that microchip, hindi siya gagana. Na even though kumpleto siyang parts, microchip is important pa din. Kasi without that microchip, hindi niya alam kung anong gagawin niya sa mga parts ng katawan niya, yung robot, no? Ayan. So, ano nga ba yung importance or essence ng robotics technology sa mga field na meron tayo, no? Or dun sa mga ginagamit natin ngayon, or maybe yung mga inspired ng mga robotics na meron tayo. So first, we have the Da Vinci. So ayan, it is a tethered robot that uses its manipulators. Parang mga human arms yon, no? Meron siyang dalawang parang human arms, and then meron siyang interchangeable like human hands and fingers, performing such delicate operations such as heart surgery. No, so yung dalawang kamay na yon, is ginagamit sila sa mga parang medical operations, no? May mga naka-insert na instructions doon, yung galaw siguro ng kamay ng isang surgeon, tapos i-apply yung mga movements na yon doon sa mismong robot ng Da Vinci. Again, yung Da Vinci parang dalawang robotics na kamay yan, And then next, we have the space technology. So space, yun yung outer space, no? Robot rover named Curiosity was a breakthrough in space exploration in the planet Mars. So yan yung mga nagpipicture ng mga bato ng lugar, no, sa ibang planeta, no, para mapag-aralan ng mga tao
So aside from syempre medyo mahirap yung transmission ng mga data diyan dahil syempre galing sa ibang lugar, ibang planeta, no? So mas advanced yung technology ginagamit nila diyan para ma-process yung mga nakukuhang pictures ng robot na Curiosity, no? Yan yung parang yun yung parang kamukha ni sino kasi yun? Yung sa basta yun, yung mga robots na pinapadala sa ibang planeta para makakuha ng mga data or mga pictures, no, sa ibang planeta. And then next, we have the underwater exploration technology. Ayan. So ito naman, yan yung mga submarines, no, yung mga submarines na kung saan we can travel, no, yung underwater natin through these submarines. And meron tayong tinatawag na autonomous underwater vehicles or these are robots pre-programmed to collect data from particular parts of the deep ocean, no? So sabi nga nila, hindi pa na-explore yung siguro mga 95% or 90% ng waters natin. So hindi natin sure ano yung meron sa ilalim, no? So sa ilalim ng tubig sa mga karagatan natin. So 'di ba maraming mga speculations or maraming mga kwento-kwento na baka may mga sirena diyan, no? Baka may mga aliens or kahit ano man, no, na nakalagay na naninirahan sa ilalim ng tubig. So hindi natin alam kasi masyadong malalim. Kaya gumagamit tayo ng mga autonomous underwater vehicles. Okay, so bakit nga ba nagko-collect ng data yung mga scientists natin, no? Dahil first, pwedeng makahanap sila ng mga possible cure for the diseases such as the cancer and HIV infections that might be found on underwater organisms. Pangalawang reason bakit nag-explore underwater is retrieve wreckage of sunken ships or planes. Na yung mga lumubog na mga barko at mga mga eroplano, no, na lumubog or parang nag-crash sa tubig. And third, discovery of new biological organisms which is need of science, no? So ayan, yun yung mga possible reasons why we are still exploring the underwater. Okay, next, we have the application of technology, robotics technology when it comes to industry, entertainment, and household. So first, start muna tayo kay Asimo, no? So Asimo, it is a humanoid robot created by Honda, car manufacturer, which is a robot that would later on replace man in industrial work, no? So parang yan yung mga yan yung mga robotics, yun yung mga malalaking robot na ginagamit sa paggawa ng parts ng isang sasakyan. Kaya nga 'di ba bakit magkakamukha yung mga parehas na model ng sasakyan? Dahil robot na ang gumagawa sa kanila. Kung man-made yan, no, kung gamit ang kamay, hindi yan standard, hindi pare-parehas ang itsura. So with the use of this robot na si Asimo, mas nagiging standardized yung product. Ibig sabihin, parang pare-parehas yung itsura. So, next, we have the HRP4 or the Actroider. So, this is a robotics technology na kung saan it can mimic human behavior. Mimic, ibig sabihin, gayahin, no? They look like humans with sense of abilities to talk, show emotions, and walk, no, yung HRP4 Actroider. Kaya niyang gayahin yung emotions ng tao. Kaya niyang parang mukhang umiiyak, no, mukhang tumatawa, ganyan. Yun yung abilities, no, or kayang gawin ni Actroider or HRP4. And next, we have the Papero. Papero, designed to help human in household work.
So, pwedeng yung paperong yan is nagwawalis siya, nagpupunas ng sahig, ganyan. Ay, sahig ba yun? Yung floor. Ayun, and then, marami pang iba. Based sa kung ano yung instructions na meron sa kanya. No? Baka I will be putting also the definition of each of this para at least hindi kayo mahirapan doon sa mismong pagre-review ninyo. If may upcoming quizzes tayo. No? Just always take note sa mga natin. Okay? So,